Hello po mga mamamayang, andito po tayo ngayon kasi po ako'y magluluto ng buttermilk crispy fried chicken at ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Bawang, sibuyas, basil leaves, luya, ang dahon ng sibuyas, tanglad, balat ng orange juice. Tapos maglalagay din ako dito ng ground black pepper at saka cayenne pepper at saka fresh milk. Ito na po mga mamamayang, uumpisahan ko na po ang pagluluto at saka i-blend ko muna po itong mga sangkap ko kasi kailangan po naka-blend ito para mahalo po sa ating harina at saka sa manok. Ayan na po mga mamamayang ang mga sangkap natin. Isa-isa ko na pong nilagay dito sa loob ng ating blender at saka yung orange juice ang nilagay kong pang para hindi dumikit yung ating mga sangkap. Yan, pampadulas po ito para hindi po dumikit dito sa blender ang ating mga ingredients. Ito na po. Ito na po mga mamamayang. Ilalagay ko na po sa kawali. Tapos lagyan lang po natin ng tubig para pakuluan po ito ng maluto. Pagkatapos ay isasawsaw ko na po sa gata. Ayan na po mga mamamayang. Luto na ang ating manok, kaya pwede na itong isawsaw sa gatas. Ayan po mga mamamayang, maglalagay lang po tayo ng 3 cups ng milk. Ayan na po mga mamamayang, isasawsaw ko na po ang ating manok dito po sa ating gatas. Ilalagay lang po natin ang ating mga sangkap. Maglalagay lang po tayo ng ground black pepper. Tapos cayenne pepper, yan. Kunti-kunti lang po kasi maanghang ito. Ayan na. Tapos hahaluin na naman po natin ulit. Tapos maglalagay din po tayo ng konting asin. Ito na po ang ating asin, mga mamamayang. Lagyan po natin ng asin. Ayan. Mga mamamayang, pwede po itong i-marinate ng 3 hours sa inyong mga refrigerator. Pero itong sa akin ay diretso ko na pong lulutuin. Ito na po ang ating harina, mga mamamayang. 4 na cups ang ating gagamitin. Isa. Ilalagay ko na po ito mga mamamayang sa ating harina. Ganyan lang po. Hahaluin natin. Hahaluin pong mabuti. Tapos maglalagay po tayo uli ng ground black pepper dito. Ayan na po. Tapos itong cayenne. Tapos maglalagay din po tayo ng konting asin. Wala na yatang asin. Ayan. Tapos hahalu-haluin lang po natin.
Ito na po mga mamamayang, kukuha lang tayo nito. Tapos isasawsaw natin sa ating harina kasi ready na po ito ang ating harina. Yan. Ganyan lang po. Tapos ilagay dyan. Ganyan na po ang magiging itsura mga mamamayang. Ready na po itong lutuin. Magpapakulo lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Ayan na po mga mamamayang. Ready na po itong prituhin ang ating manok. Tatanggalin na natin sa ating kawali. Ito na po mga mamamayang, luto na ang aking buttermilk crispy fried chicken. Ito na po ang magiging itsura niya. Sana po nakuha nyo ang aking recipe. Marami pong salamat sa inyong panunood at sa pagsubaybay nyo sa aking channel. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!